Dito na naman tayo. Okay, so nagluto ako ng creamy, cheesy chicken mushroom pasta. So ito siya, guys. Okay, so tikman na natin. Masyado malapot yung sauce ko. Para sa akin, sakto siya. Sakto yung lasa pero yung consistency ng sauce hindi. Yung runniness niya hindi. Try natin yung chicken. Overcooked ata. Gutom si Sasha. Hindi ko gusto yung consistency ng sauce. Yung lasa okay naman. Alam mo na yung malasa. Cheese. Cheese ba? May cheese din to, kaya cheesy. At pala, swirl mo na para hindi maramdaman yung sauce. Hindi, solve. Tapos yung chicken. Yung chicken basic lang. Salt, pepper, thyme sa butter. Hindi naririnig mo yun. May bisita, wait lang. Give it a swirl.
Then ituhog mo sa chicken. Ay, wala pa tayong nahiwa. Yan, meron na. Wait lang guys. Wala tayong stand eh. Wala tayong pambili. Subscribe ka na para may pambili na tayo. Sasaluhan na rin tayo magkumain. Okay, chicken. Dami ng serving ko sa pasta. Yung nandito kasi sa bahay, hindi kasi siya kumain. Sabi nung una, kahit sabi na nung una, damihan ko raw. Eh ayaw naman na pala niya. Hindi na sobrahan yung pasta ko. Sino kaya yun? Hindi ko siya mabilog. Yan, okay na. So na manood eh. Kaso para sa inyo guys. Next time na lang. Nanood ako Lupin. Cut chicken. Ito rin, may chicken dito sa pasta. Para hindi gaano nakakasuya. Pero nakakasuya pa rin kasi sobrang dami ng serving ko. Na-try mo na yung sauce sa kanin? Na-try mo na? Masarap kanina sa tinapay eh. Ang dami na. Try mo sa kanin. Shoutout kay ate at saka kay kuya dyan. Hindi makapunta dito. Hindi naman rin nagluluto. Puro kami ni Jed nagluluto. So hindi na siya natin ma-swirl kasi sobrang dami na siyang toppings na kasama. Dry yung chicken natin. Gusto ko mag-wrap, Mexican wrap. Chicken
Mushroom. Puro mushroom na siya, guys. Excuse me. May chicken na siya, so hindi ko na lalagyan. Hindi yun pigit ng sarap, pigit ng soya. Sadya kasi madami yung serving, tapos yung sauce hindi masyado maayos. Sobrang thick. Last bite. Pasalamat lang tayo. So, salamat kayo sa mga nanood. At sa mga kumain. Nandito na lang tayo. Salamat.